pagkaraot sa paghapot. Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Ng DZGB may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Oh yeah. Freebie Henry Maceda, de calibre na Oh yeah. kredibilidad ay tunay. Oh yes. Dakila sa pagtabang malalahoman, Kadoro yawan. Oh no. Ang hapot ni V. Oh yes, yes, no. Narito sa isip Good morning. ngayon na Henry How are you? Legazpi, Maceda. Albay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa enmanapartikan mundo. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Hanggang po kitang alas 9, magsarabay-sabay lamang kitang mag-iristorya may kinaraman sa mga pangyari po. Sa tuya, mga tugang nakapalibutan, mga bareta po sa tuyang palibot. Makikita nakatulog Di pong personalan si Henry M. Taghapot lang, mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdaan, mga kasimbagan na ang katuyon ang sarong isyu malinawan asin ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini. Oh no! Henry Maceda, Alright. VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, Kadoro yawardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda, VP Henry Maceda. Tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Mga tugang, nasa linya ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. May kinaraman sa mga contingent sa ibalong street dance competition. Dinin mga kokoahon ngunya na taon hali sa ibang mga munisipyo. Kaya daw harali yan. DCGB, Baretang Bareta. Karen, anong bareta? Ano ang detalye? Bareta mo. Tama, VP Henry. Day na si mga contingents hali sa ibang mga munisipyo kan probinsya kan Albay at makikilaban o makikipag-competition pa sa street dance presentation as in competition kan ibalong festival sa petsa 23 kaining bulan. Ang nalason sigon kay Councilor Charlton Lahara bilang chairman kaining ibalong street dance competition, mas nahilingan ang essence kan ibalong festival kung tatarawa naman muna oportunidad na magpailing kita lento sa pagsarayaw at in pagiging creative ang talagang mga taga-syudad kan Legazpi o kaya hali sa mga barangay kan syudad lalo't ang Legazpi man sana ang nagaselebrar kan ibalong festival. Kung kaya di Henry, kung matatandaan baga sa mga nakalihis na taon, may mga participants na hali pa sa Pulanggi, may mga taga-ligaw, may mga taga-tabako o ano pa na mostly iyo ang mina-champion na pagdesisyonan kan executive committee na bangaon sa 5 cluster ang mga maglalaban-laban sa street dance competition kan festividad na hali sana sa 70 barangay kan Legazpi City. Ang cluster 1, iyo ang mga participantes, individual, grupo,
gikan iyan sa barangay 1 to 17 na apodon na tribo Bagtik. Oh. Ang cluster 2 gikan sa barangay 18 to 32 na magiging tribo Banwa. Aha. Ang cluster 3 magahali man iyan sa barangay 33 to 41 na magiging tribo Alab Silangan. Aha. Ang cluster 4 naman, mahalo naman iyan sa barangay 42 to 54 na magiging Heroes de Norte. Ang cluster 5, mahalo naman iyan sa barangay 55 to 70 nangangaranan tribo Oman Dalagat. Ang magiging cash prize kung sa kada gagaranahan kan mga ini, ang ma-champion, makakako akit 350,000 pesos. And first runner-up, 200,000 pesos. Second runner-up, 100,000 pesos. Aha. First best in music, 25,000 pesos. Second best in music, 20,000 pesos. Aha. And third best in music, 10,000 pesos. Aha. And first best in costume, makakako akit 25,000 pesos. Second best in costume, 20,000 pesos. Third best in costume, 10,000 pesos. Aha. First best in moving choreography, 25,000 pesos. Second best in moving choreography, 20,000 pesos. Ang third best in moving choreography, 10,000 pesos. Ayon. And first best in dance ritual, 25,000 pesos. And second best in dance ritual, 20,000 pesos. Asin ang third best in dance ritual, 10,000 pesos. Oho. Yan depende. Pera ka boss ang contingent tabian. 5 Henry, 5 Lima? na cluster. 5 cluster, pera ka boss. Kumbaga Henry, sa laog ka na kada cluster, ang mga yaon dyan, say for example, cluster 1, barangay 1 to 17, araw ka ang gustong sabihin. Ngayon sabihon, ano yan? Ang barangay, ang sarong ang sa cluster 1 na yan, gawas masarbay ang 17 o saro sa ng contingent yan? Ang digibon kan organizer sa sarong cluster halimbawa Henry, Oo. ma-call for participants sindataan sa sakop nindang barangay. Amahana. Siyempre. Di ko sabihon, saro sa nasindang contingent, magsarabayan. Ngayon. Okay, di bali, pero sana yan na contingent. Mga 5 lang tabi dito. 5 lang, 5 contingents Aha. lang iyan na pagpipilian, ano. Di Opo. halipot lang ang parada, tama? Alitot sana. Oo. No rin gigibuhon ang street dance competition. August 22. 22. palan. Sabado. 22. Sabado. Opo. Marayman, August 22, Sabado. Sa otro Sabado na palaan? August 22. Oo. Otro Sabado? Alas 3. Oo. Ano oras? Badi. Alas 3. Alas 3 ang hapon. Okay. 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 Sabi ko nga ni Henry, ang digibon kan organizer sa larong cluster, ma-call for participants sinda. Kaya ang tigigiribo na ngayon ni Henry, nag-call for participants pa sa iba na makarapot na yan si Trap. Susog sa na iling to digdi sa mga call for casting sa Facebook. Oho. O inot mo na ano tabi Jerome tabi yan Henry? Jerome ha. August 22 pa lang sa street dance. Sigurado yun naman kita kaandoban Jerome. Ade, August 22, alas 3 sin hapon. Saan ang ruta Apo. tabi kaya yan, ano yun, saan mapoon? Ang ruta ni Henry, mapoon digdi sa may Pacific Mall. Pacific ang Mall? Pacific Mall. Pasiring sa? Maagi digdi sa may 101. Matiko sa may Dunkin. Oo. Maliko pa wala dyan sa may Lapu-Lapu. Oo. Tapos maliko patuudig di sa may 7-Eleven sa Ampangkan Post Office. Tagkod na umagi inidig di sa may Embarcadero, pa Victory Village, sa Sawangan. Makabot na ini sa Ibalong Park. Ayun. Yun, so dating, Ibalong Park o so sa Sawangan? Ibalong Park. O daharayo. Parayo. So naman sa dati kang last year?
Oho, harayo, pero di sana ang mga contingent. Malayo man pero malapit din. Sigurado ka tabi Karen na ang prosesyon, ang street dance po dyan sa Ayala, pasiring sa duman sa Puro, sa Bolivar, sa Ibalong Park. Oo, Harayo na. So, Ibalong Park. yun sinagyan kang inot, kang last year, di ba? Ibaga, Pag una ko sa Sawangan, duman pala nililipat. duman naman, ito Ah. pala abitan din sa opening parade. Opo. Siguro aliputan sana sa may VIP. Oo. Buda, Oo. so paglaom nga ni kuta na may mga estudyante, aliputan, tadakol baga nagkita din sa Mayo. Oho, Pero okay. ining sa street dance depende, dahil sa mga makusugba ng hawak kay ni, mga Oo. anini, aalawigan, duman sa Ibalong Park. Ayan. Okay. O di sige. Padagos kitang maantabay kaan sa good na No. sa final Para duman execution. makota, makover kita. Kang baka malingawang ko ikan magparumdum sa kuya. Makuha pa lang kitang ID. Igwa kang ID, may kira na ba akong ID? Yaw na di ka nagkuha kan so opening day? Igwa, pero sabi ka na office ni Councilor Lahara, igwa Ah. pa nga yan. May bago na naman. Grabe, puro bago na pala. Ikaw na kung Bago. tinaw ko sa tourism office. Bago. Ikaw kang ID ka itong opening, may bago na naman. Meron. Talaga? Sige. Alright. Sige. Karan, ala. Parang doon mo ako, Karen, ha? Sige. Kapag nalingaman ko, ikan may problema, ha? Ako na pala ng sekretary mo. Kaya nga, gusto ta ka nga ng ikanan sekretary ko. Ay tapos taan. Gusto ta kang ilaog digdi sa opisina eh. Ay, dapat pala din ako nag-upload. Tagani. Tagani na magpurpusaw ka. Budak gano gusto ta ka pirmi ka oron ta ano na kay kuan ka gusto ta ka pirmi ka oron eh. Dahil na, taba ka may madagit. Budak gani matandaraga ka pag gusto ta ka pirmi ka oron. Budak dai kang boyfriend. Oh. Dahil ka sigurado. Ayo man ang ganano. Iyo man ang ganalan. Okay. So, kung may Ay, boyfriend ka na, depende. Aday na. Pero kung dai, okay ako. Dahil ka na. Tangan, ina dahing problema yo. Kayo. Di man sa kong madadagit. An may madadagit sa imo kung nag-ikonta ka, yo. Nata may madagit man sa ko daw. Igwa. Sa ko, may madagit sa imo, alimawa. Madami. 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 May madadagit sa kuya eh, pag ginuata ka palan. Kamuna? Kamuna palan? Nakipay mo. Ha? Ano? Dahil man. Kare kamuna gayon, iyon ang ururondigdi, kamuna daa. Ayos. O, sige Ayos. na. Di man gayud maselos ta. Di man gayud Ayos. maselos ta pa na ba ako respetado man ako kay ni. Yun nga ni. Oh. Ang problema may magselos na iba sa imo. Pagkauron ta ka pirmi, yan ang problema. Okay, sige. Ayan si Candy. Karan Ala. Salamat Karen sa report. Mga karaw-karaw ko lang ito kay Karen. Tanamiss ko si Karen eh. Pambira ko mahiling yan. Kaya budak pambira ko mahiling ta. Pirmi ko siya na titi na. Hello, good morning amigo. Iagi-agi mo sana sa karaw. Nyata nakasiguro ka. Nakasiguro ka ngayon. Araw ka sa kung dating estudyante, kinaraman ko kayo ito. Aloy na, nganya ko, Kwan, gusto to ka nganya ko daw ka oron, tanay kang boyfriend. Tamagrador na siya, sabi sa ko, Sir, di ka po nakasiguro. Nganya ko, di ka sa magparapaki oron na may boyfriend ka na, ha? Lagay ka magparataram kita pos. Yun na nga, ni. Ang pagduda ba amigo, mapagalo na, di? Iyo baga. Nasala kita sa pagduda ta paminsan, ha? Mapagal baga maski pagturutin ba? Nanggad. Okay, ano lamang? Sabi ako, Ano na naman? actually, bako ko manini apo. Akot manini kan mga tambay digdi. Opo, Oo. Dumanda sa, ano ito, street dance. Oho. Imbitado da si Gob. Ay, de kung nasagap na bareta. Tumaray pa da sa ginubatan, imbitado si Gob.
Sa Longganisa? Apo, di ko aram. Sabi kan mga tambay baga, ano yan, hapo, ipipahapot sa imo. Joker, Oh, sabi mo baga, mapagano ng pagtimbang, sapot mo. Latos. may kasabihan. May kasabihan ng mga bibi. Ano da? Kung ano daan itinanom, Iyoan? iyo mananani ho. Ano yun? Baka yo. Tama. Sabi, mas anong bagay baga, minabil tama niya. Iyo, tama ka dyan? Agree ako dyan? Iyo tabi. Iyo tabi. Okay. Regards na lang. Ha? Regards na lang. Regards? Okay. Kikaren. Bye-bye. Ayun, masasunod na report niya. Haputon niya ko ng bikado. Iyo gayon, hapot. Ay, tama. Ngaling maliwanag. Nagparaluyan naman ako sa instruction, Migo. Dapat iyo maray ka ah. Sige. Pag-report na ka rin, ipahapot ko kung imbitado si Gobyo. Iyo tabi. Lingon ta kung magkaburukan. Ikagari gusto mong ipasubo si Karina. Latuson tak. Mabil yan, tabi. Okay, bye-bye. Anjis na sanang magbahala dyan. Bala na. Okay, thank you. Bye-bye. Ining joker na ini, ding katultuli ang nasa isip naman kong lalaking ini na naman na. Hello, Migo. Hello. Yeah, Bibi Marina. morning. Good morning. Tumagurang nagapot man. Ano da? Ano daw ang purpose ng ibalong for tourism purposes or for barangay purposes? For tourism purposes yan. Tata na puro barangay yan. Pig-localize na nga nita. Ano yan? O ni... Kung ano man makakuha mo da ka na turista, kung localize, Gari lagod ako lagod ang tagapagtaram kan ibalong. Latuson ta ka dyan. Pastidyo ka. Ako na lang gusto taga-depensa mo na tagapagtaram. siya ka. Maray sa imo bandulan. Nagkamali siya ako ah. Nagkamali siya ako. Bata. Dapat man sa nabibi. Bata mahal ang talent fee ko. May nagka-airing ng post na wala duman sa sarong katao. Ata latoson ta kasaro ka man. Intrigero ka. Intrigero ka. Okay. Ayun na sa imo. Sige, bye-bye. Sige, bye-bye. Ining sarawayo na mga amigo tang ini oh. Good morning kay former board member Raul Borihon. Yan ha. At saka former city councilor Raul Borihon. Good morning, Tabi. Former board member Raul Borihon and former city councilor Raul Borihon. Good morning, Tabi, amigo. Ikanan tunay. Naramdaman ko kayo kanya sa DCGB. Ini po ngaya si RB, Batang San Miguel. Good morning, Tabi, City Councilor Alan Ranyola. Yes, good morning Henry and good morning man sa tuwing mga listeners. Yes, sir. Nakapag-araman ko po na preparado na ang ICR para sa Ibalong The Musical. Kumusta po ang development kay ni Councilor Alan? Well, kasubanggi Henry, nagpa-share ako duman dahil nga grand closing da sa tuyang Ibalong Z Musical. So, I was surprised because talagang matitibay pala ang mga actors or local talents da from Legazpi and Albay, no? And magayon so stage because sabi ko nga ni Seymo na kakaiba sa mga lightings kasubanggi and then first time nagagamiton ni Dio so projector kang hali sa Panasonic kakaiba na mga image na pwedeng ipaluwas sa stage by not using LED. This one is a projector na kayang ipaluwas sa mga digital print from the computer duman po sa stage by not using the LED. So talagang magayon po talaga. No? I was surprised because first time
na mangyayari niyo sa Legazpi City o kaya dito sa Bicol region. Actually, kaurong ko kasubanggi sa nga tagatanghalang Pilipino na first time da po iniyo ginamit dito sa Bicol region. I see, opo. Takadinot baga ng mga ibalong musical, the musical tabi, Councilor Alan, ang mga talent kan, di ba, from Manila yan eh. Tagalog pati so ginamit ka itong, nahiling ko ito doon, bisa kung naghiling kayo ito. Magayon naman sa pag... Kasi kang 2013, nagkaigo kitang ibalong the musical, which is ginibot yan sa tanghalang Pilipino. And dinaraman yan dito sa Legazpi City. Yes, oh. And then halos 1 month po yan pinaluwas po duman sa pinaluwas sa tanghalang Pilipino dyan po sa CCP. And then in 2016, kung di pa ako nasala, dinara po giraray diyan sa Legazpi. But this time, kakaiba, it's a different kind of show because we will be using our local talents in cooperation with the tanghalang Pilipino. Assist po kita sa inda kung paano para mas magayong gibuhon. And then first time po na gigibuhon agagamiton ang satuyang local dialect. Ayun. Bicol Bicol dialogo wow. Na gamito compare last time na gamit po Tagalog, but this time is Bicol dialect. Magayon. Ini pong mga local talents na ini, mga taga Legazpi po ini, Councilor or Albay o may luwas kan sa to? Haralo. Mga taga Legazpi, ikaw po mga taga Albay. Opo. Bali ini po Sining Banwa. Ini po sa mga talent or actors from Sining Banwa na ginamit di sa Legazpi. But kang pakikiurong ko sa inda, iba-iba po ang mga pinaghalian nila. They're from Legazpi, they're from the 1st district, so iba from the 3rd district. So at least even sabihin na they're not all from Legazpi, but still they're from Albay province na nagatarabang-tabang kung paano tama conceptualize iniyo ibalong Z the musical. Opo, okay. Siyempre mahapot ka ng tao, ano po, libre ang pagdyan? Paano po sinda dyan makahiling ka ang tabi, Councilor Alan? Well, libre po iniyo. Nag-start na po kita mag-distribute kang ticket since Monday. And then today will be the last day of the release of the ticket because tomorrow po na po ang satuyang Ibalong Z musical show. Dyan po gibuon sa ICR Legazpi. The first day show, which is August 13, 2 o'clock p.m., so first show, and then Sugela show na 6 o'clock naman same day. And then August 14 and 15, iga po kitang 10 a.m. and 2 p.m. So there will be a 6 show sa Kabus po in the next 3 days. O yan. 13, 14, 15. Tama, Councilor? Sabi ano? Yes, Thursday, Friday, and Saturday po. Sa Thursday, anong oras po sa pagkaga? Thursday, 10 a.m. 10 a.m. So Gila. Thursday, so first day, 2 p.m. 2 p.m. and 6 p.m. Ayun, okay. So Friday po, 14. So Friday 14, 10 a.m. and 2 p.m. 2 p.m. Okay. Sa Saturday po? 10 a.m. and 2 p.m. Ayun, okay. Yeah. Saan po, Sinda? Libre po ang ticket, Henry. Pwede sila magduman sa opisina dyan po sa Sanggunian Panlungsod Office. Libre po inyong ticket. And then, actually, na-distribute mi na sa ibang mga ticket sa mga schools and university na mga pag-ibitaran. And then, may mga mailing from Iriga City, and then even as far as Tiwi, and then even as far as Santa Magdalena, Sorsogon. May nagduraman po kahapon para magkualang ka mga ticket nila. Opo. Pwede maglaw. Di po pwede maglaw na yung ticket, tabi, Councilor Alan, ano? For control, para makontrol ang crowd? Para makontrol ta paano sa crowd eh. So, ang purpose kay niyong release na kantigas is to control the crowd. So, anyway, ikaw pa man available. Ini pong para sa Friday morning show. Ikaw pa available. So, first day, halos ubus na. So, second day, so 10 a.m. available pa. May date pa. And then, so Saturday, halos ubus na rin. Ayun. Okay. Sige. Ang pig-release naman lang di Henry kasi is nasa 3,800
pieces na ticket. So, I see. syempre, hindi naman kipuhan Oo. we need to control the crowd para at least maray po ang Yeah. paglaog sa alawag ng ICR Legazpi. Okay. So, sa mga interesado po, madyan lang sa opisina mo sang ng panlunsod, diyan tabi imako akan ticket tabi, Councilor Alan. Ano? Yes po, magduman lang po sa satuyang opisina. Libre po ini dyan po sa Sangguniang Panlunsod kang Legazpi City. Opo. And today will be the last day of the release ticket. Hanggang 4 o'clock na hapon ma-release pa kami as long as may available pa. Alas mo niyan, sa agad ng release tabi. Ano? Day naman ta, show na baga sa aga. Ayun man ang ganda no. Sabi, nakafocus na kami sa ICR sa aga. ayun. Sabi, pag tawad akan ticket, gari may paipit na burger hali sa McDo. Actually, naman lang sila mamakal. Nag-sponsor po din diyan McDonald's. Okay. So, yan, magiling po para masabutan ta po ang istorya kang sa tuyang ibalong epic. Apo. Magayon po ini mga tugang. So, sana magpa-share ka mo sa tuyang opisina para makakuha ang ticket. And at the same time, iliyon po inyong show. Very good. Ang Ibalong Z, the musical. Sige daw ta, masirip daw ako, Councilor Alan, sa Ibalong. Iba ko sa kuyang first love. Iba kong first love ko eh. Yes. Pwede po. Iba ko sa first love ko. Second love. Ay, nagkakaraw ka, amigo. Bala ka. Baka i-chat ka kayo. Ano ngayong araw mo? So, yun lang po, Henry, no? Sana mag-iiling ka mo. Apo. Dahil bihira po inyong mangyari sa Tuya sa Ibalong Festival. Actually, Apo. talagang ginibom ninyo just for the 35th anniversary of the Ibalong Festival. Apo. Para mas lalo po maintindihan ang istorya ng Ibalong Epic kang sa tuyang mga new generations. Yes, opo. Councilor Alan, imbitasyon tabi sa publiko. Go ahead. Yes, pag-imbitaran ko po mga tugang, mga Legaspenyo, mga Albayano na mag-iling po kamo kang Ibalong Z, the musical, dyan po sa ICR Legazpi this coming August 13, 14, and 15. So libre po ang ticket, magduman lang po sa kuyang opisina, dyan po sa Sangguniang Panlunsod kang Legazpi. And of course, syempre, abangan man po nindo sa mga ibang mga aktibidades kang Ibalong Festival this week and next week. Nakulong po kita mga magayon na activity. Actually, yaon po unyan si Efren Bata Reyes. Yeah. Po na-email ko sa mga social media. Kaya din po ako nakaduman sa activity ni Councilor Lau Beltran. We have this billiard tournament. Oh. And then, nakulong pa mga event, yung mga singing and dancing contest. And at the same time, by August 21, we will have our Mutya ng Ibalong coronation. Apo. And then August 22, we will have the street presentation. Yeah. So Yeah. yun po ang mga kaabang-abang sa Satuyang Ibalong Festival 2026. Opo. So, mutya ng Ibalong 20. Wala mabak, Councilor? 21, tama? Yes po, August 21 po. Friday. Yeah, Friday dyan po gigipon sa ICR Legazpi. Abangan po din to dahil magayon po ang satuyang mga panel of judges and at the same time even our host and lalong-lalo na sumaserenade po sa satuyang mga kandidato. May Maabot artista? po maabot po si Anton Vinson Oo. ng GMA Sparkle ang satuyang kamao. So, abangan po nindo yan. Opo, okay. Salamat, Councilor Alan. Mabuhay. Ano Ibalong? Happy Ibalong po. Salamat, Henry, and mabuhay ka man po. Thank you. Thank you so much. Happy Ibalong, Legazpi. Ibalong, hu. Kanyang magsalita Ibalong na. bawat sulok ng biko. Sandali lang, tagarin may hapot huni. May hapot huni. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Good morning, sir. Ano po may paglilingkod? Sabi bigay ko natapos katong pag-interview yung mga sa SSS. Sorry, sir. Naisis yan, tabi. So, programa ko kanina ngayon na ano ito? Sa Uplift. Sorry po. Uplift, sabi, sir. Uplift? Oo. Ano po ang concern mo? Paano sabi po, sir, naman makabalik ko sabi? Dahil man po dapat na mag-intraduman
tapapadarhan ka po, kinotis ka ito, na ika po, kung ka, beneficiary ka kang uplift na sa kantidad na 2,000 pesos. Gabos po ito mga SSS members na ang sweldo na ay mababa sa 20,000 pesos. Ika po, member ka po kang SSS? Inyo po, member. Oo. Nagtatrabaho ka po? Inyo po. Ano kaya kami, sir? PWD po ako. Oo. Ako dyan. Pero ang aram ko tabi, kuwang ka mo, may notification yan sa Indo, ngaya sa paagi kang email o sa paagi kang sugari, ano apod ka ito, sa portal. I-check mo duman sa portal nindo kung na igwa kang notice na ika po nakaresibi. Pipadara po ang sir, naman ikakay po magpila, pipadara yan sa account nindo. Iyo po. Oo. Iyo, sige po, sir. Salamat. I-monitor mo tabi sir, i-check mo sa portal nindo ha. Opo. Baka iguana ha. Okay? Sige, alright. Thank you so much. Okay, bye-bye. Nakareceive ka? Nag-notification, Ronald? Dahil, di ba? Ako, may nakareceive akong notification. Subayadan mo ngayon. Hello? Good morning. Good morning. Gurano tabi sa ticket naman sa musical? Libre nga ni, pade. Libre. Libre ito? Tatawang ka kay pass. May pass lang. Pass ito, libre tabi ka, boss. Kaya para makalawag ka naman, kaya panigwa ka ticket. Anong tinaw sa mo? VIP pass? Di man nga na ako pa. Pero ano tao sa mo? VIP pass? Di man gud kiburo VIP naman. Ta para riyo man sa nagagyan. Depende sa meaning kan VIP. Anong meaning kang VIP? Very important person o very pogi? Very irritating person. Naman ako pa rin sa VIP. Very irritating person. Dahil man ki VIP ticket, kung paksa pa, first come first serve sa paglaog na naman. May ticket na pareho. Iyo tabi. Iyo, sumirip ka. Ngani may istorya lamang sa mga tambay. Simpaw ng kataman lang. Latusunta ka dyan. Awinda. Good morning. Bata na uli-uli na so halunan ko. Lalong nagagumi na tula. Ano? Nanta ito. Basta, naggatol-gatol baga kang inot. Okay na ngun yan. Ay sabi ni Angel, igod ang VIP. Igod ang VIP ticket palan. Ayaw mo. Iga palan. Siguradong ito ang meaning kan VIP. Siguro. Hindi ko aram. Mapakalon pa uyon sa imo. Okay. Kaya nagsabi ang bulungkaan sa halunan. Ano? So dati ka na. Iyo, actually. Iyo naman talaga. Sulok Madali o jinswa lang. Jinsuwa, correct. Maray-maray na nga na yan. Okay na. sa trabaho. Okay. Sige, Migo. Mabuhay. Salamat. Alright. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi. May halabaon sa kong text digdiod. Alat ko na, ano pagka-report ng Angel, tabasaon ko Hello? Hello, good morning. Good morning, ma'am. Sir Henry. Hi, good morning po. Yes. Ako po yan, nagmamati sa imo. Kanina pa, tadi na ako nagkaparahapon sa imo. Nata nga. Ano nga ng problema? Nata ito. Nararamot ang haldaw mo pag namamati mo ang boses ko po. Actually, nagmundo nga na akong yan. Nung minapod ka. Rapong kasunta ka dyan, cancel. Ika-counselor. Kundutunta ka dyan na. Ano? Sige. Di man, ano? Kaya, nagmati ako sa imo. Oo. Natando mo, may mga tao talaga na di na sana nauugma. Oo. Kung ano man ang ano, kasi para rehas makakita mga Tagaligaspi. Nun yan. Dapat magtarabangan na sana. Yung baga. Ano ang, kung ano man ang aktibidad na Ay, marayong ka daw na ta. Gusto ko nun ta ka. Gusto ka naman mahiling ta. Kuluton ta ka talaga. Marayon ang suggestion mo. Good ako. Mailing mo ako sa ICR, ha? Mabayli ka? Tamang point mo. Magtarabangan kita ta. Mga Tagaligaspi kita. Di na ko ta na magparabashers kung ano. Oh. Gusto nila magduman sigo. Oo. Maray mambaga sigo. Lalo na si Mayor Hisham. Di magtarabangan na sana na kung gustong paatindir. Oh. Kung dari pa sila nagagarato. Ay. Nganing,
mga inda. Masyado ka man na. Stoy. Daiman, iyo man talaga na ano ko sa nag-aaral Oh. sa iyo, lalo na sa utong. Sisa. Sa namunyan. Di man sa mga ano, di man Oh. buwan na mag-arong ka iyan. Iyo, Ang bay sana. ipamuta. Mamaya. Sa diritang festival. Arong ka iyan, maging sa nakita gabos. Iyo. Kasi at least na-provide kan Ligaspi. So, araw ka, di mo aram, Sir Henry. Grabe pag ang gastos ka ang kada barangay. Marayon man ang sa imong mga punto. Iyo po. Oh, anong cluster ka mo? Anong cluster ka mo? Kasabay ka naman sa mobile ma-perform? Kiko ako kuman. Di ka na magsabay, tamadadaog ka mo. Yun na nga, tig-isip ko. Tama ang desisyon mo, tabi iyo. Ako Tama ang desisyon nag-desisyon. mo. Dapat sa pag-iisip-isip ko man, Oh. maninigo pa man ako, dahil. Nga naisipan mo, dahil ka magkakanigo talagang magburo baili. Ayun na. Kaya minabo Ayun ka. ako. Ah, tama Ayun yan. na. Tama Ako yan. lang ang piad ko, kadukok-dukok. Natagkulog ang piad mo na ano ka? Ah? Nataman tanagkulog ang piad mo. Kulang na sa exercise. Kaya daw ako. Kaurulong ko daw si Ago mo kung inano ka. Ang apot mo sa ko, ayusun mo tabi, Sir Henry, tabaad ang gatol kang alunan mong an iba ang iapot ko sa imo kunata na gatol. Ay. Okay na ako. Bye-bye. Yung man lang ito. Okay. Noted. Noted. Thank you. Noted. Okay. Opo, salamat. Noted. Bye-bye. Thank you so much. All right. Mga tugang, oras natin 7:15, 8:15. Makalipas po ang alas 8 ulit-ulit sa lang yan ang limonoy. 15. Makalipas ang alas 8 nin pagkaaga. Noted, Your Honor. Yan na si Congressman Crisel. Wala. Ano? Yun daw ha. Apotong ko si Congressman Crisel. Kung ano man ang latest ka ini, na plano na i-postpone ang barangay as in SK elections. Si Congressman, ata na. Tamay mga pending bills, man mga tugang sa House of Representatives, na may pigahagad ninda, na i-postpone da atabi ang barangay as in SK elections sa maabot na Nobyembre 2. Baka pido gibo na pitsa 3 na lang ta, ang Nobyembre 2 piyestang gadan. baka nakasurat sa bill, gibon to sa nga pitsa 3, tandos nga piyestang gadan. Pero karaw lang po. Seriously, mga tugang, gusto rin nang gibuhon ng eleksyon 2027. Tama pa ding, Mar? 2027? 2028? 2028 after kang presidential election, tama? November 2028 magkiraray. November 2028? Roger, Oh. ang maging sa Senado, iguang pig file na bill si Senador Chis Escudero. Nagibo na 5 taon ang term. Ayo. Kan SK Buda Kambarang. So it is not pa di postponement, parang extension of terms kan mga barangay officials. Ano? Parang arugan. Ano? Gararog ka Parang amin daran. So ipinasarabagatan last year. Okay. Na Republic Act na minatalaan kan election kan barangay in SK na November 2, 2026. Yes. Oho. Okay. Yan po ang mga pending bills. Thank you, Pading Mar, ha? Yan po ang mga pending bills naman sa lower house and upper house para po sa extension, I do not know the proper term, extension, postponement, or whatever, mga tugang sa election niya to sa Nobyembre 2, ngunya na taon. Buda, pero may kong nadadangog ini na paksili kang ini. Ano ining paksili ka ba na ini? Pero may kong nadadangog ini. Ilinaw ta daw ini, nadangog ko ini, pighiling ko man sa online, pigbrowse ko man sa online. May mga issue talaga, mention mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., ang faksilika duman sa iyang State of the Nation Address. Yan. Aramon ta daw na ang mga latest kaiyan, duman tabi, lalo na baga ta sa National Expenditure Program baga, sinumpinta kan Department of Budget and Management,
tabi sa House of Representatives. Ano kaya ang para kaiyan digdi sa Bicol, buda para ano kaya ang latest diyan para po mga tugang sa satuyang mga kababayan. Nasa linya po mga tugang si Congresswoman Crisel Lagman Luistro. Congresswoman Crisel, maray na aga po. Maray na aga. Kumusta, madam? Namimiss ko Ay, okay, man. Namimiss ko sa ulok mo, Congresswoman, ah. Nag-e-echo na naman po, VP Henry. Nag-e-echo? Oo. Ay na, Yes. okay na? Okay na po, Congresswoman? Then ang echo? Hello? Hello? Okay na po? Yung manggiraray po, may Ay, echo, pangyayari manggiraray. sa maaba ka. Pero ano po, disturbing po sa imo? Disturbing sa part mo, ang audio? Nada daw kon sa diri ko eh. Dipisilon mga Congresswoman Crisel na madadagumuan sa diri mo. Maray papunan ta ka po, Sabi ko madali nga lang ni, pwede man ako mag-upload sa cellphone kung po pwede. Ako po ang maapod sa imo. Ako ang maapod sa imo. Okay. Sige po, ibabat ko Ako ang muna, maapod ha? ka. Thank Sige you. po, sige po. Ay halat ngo na. Hayan na nga ni so number lugod ni ko. Ay, ito, ha? Ako ang maapod kay Congresswoman Crisel, tangani na klarado. Okay. Ito na, ha? Ito na. Hello? Congresswoman Crisel Lagman, good morning, tabi, giraray. Yan, mas malinaw po digdi, madam, ano? Tama? Yes, wala ng echo. Ang gayon po kang audio, kasing gayon mo po, madam. Ay, wow, thank you. VP Henry, pinagdahog ko sa intro ni Mar. And talagang ganyan yung mga maiinit na issue ngayon. Yes, Kaya ang hapon ko sa mo, where do we start? Pasilika or barangay and SK elections postponement? Digdi po kita, Congresswoman, sa postponement kan barangay and SK elections ta. Inisipig-discuss ko man kang inot, ini man sa hapot kan publiko. Ano pong latest ngunyan sa Congress, sa House of Representatives po? Dakol ng bills na pigpass, no? Postponing the November 2 barangay elections. And gusto ninda ang mga proponents gusto ninda iset ang election sa November 2028. Yeah. Okay, November 2028, last Monday of November. Apo. Bako na inipista kang gadan. Okay. And ang mga rason ninda, di ba dati nagkaigwa na problema na sa Supreme Court duman sa kaso ni Makalintal versus the Comelec. Yeah. Na so mga rason na pig-cite para sa postponement, gari bako siya base, no? Bako siya makusog. Bako sufficient and justification para duman sa postponement. Apo. Ngunyan, ang rason ka mga proponents, no, number one, ining krisis na nangyayari sa tuya ngunyan. Okay. Sumanungod sa petroleum crisis, no? And ang pag-cite ninda na daiini na antisiparan sa Comelec ka nagpropose ninda kan sa indang budget to the elections this year. Apo. And pig-cite man digdi na because of the increase in petroleum prices gabos nag-increase. So, ang pag-conducta akang election would entail so much cost, transporting, paraphernalia, deploying teachers. So, ito ang pigamit din po na rason kung nga bako ini so tamang time ta nasa National Energy Emergency pabaga kita, no, that the coordinated interventions for food, for transportation, na makaka-affect na marahay to conduct the elections. Furthermore, because site man dig this House bill, nasaro sa mga rason itong mga inavailability of many classrooms because of the recent calamities like earthquakes, mga typhoons that have destroyed itong mga classrooms na gagamiton mismo sa election, no? Sa election. Aside from that, ang emphasized din that this is not extension of term, but this is the holdover capacity which is allowed under the Constitution. Na unless may magkagwaki election para magsaralida sa mga opisyales, hold over ang capacity. So, ibig sabihin, hindi siya extension ng term. Okay. Hold over date. Yun yung pigmamaawat kaining House bill. No? Opo. So,
ang na-mention pa ni Digdi na ang gagastuso na kwarta dakula na marhay, no? Na magagamit, hindi naman magagamit sa ibang bagay, pero that would mean yaon Digdi tapos kung maging accurate. Sige na po. Ano ko sa Indo, sabi 19 billion. Opo. Pero sa 19 billion na ini, since the estimate preceded or came before the energy emergency, di ipadigdi naka-factor in. So increase in petroleum prices and iba pang mga gagamiton para sa pag-conduct ng election. Opo. So, Congresswoman Lagman Crisel Tabe, ang term is tama ba? Holdover capacity? Holdover? Yes, holdover. Kan mga presente tango niya na SK and barangay officials, no? Right. So the bill will not grant the incumbent officials a new term. Opo. Their electoral mandate is not renewed or extended. Okay. No? It is just that since the IPA, the IPA masalida holdover principle will come in. Opo. Ano po ang kwan? Ang haba naman ng holdover. Oo nga, halabaon. Yung nga ni, sabi nga ni kaniba, masyado ngayong halaba, nataon na ang 2028, before mag-election ng November, may presidential election, may national election, sabi Congresswoman. Ng May, Yeah. So, mainot pa so presidential and national elections kesa duman sa barangay elections. Opo. So, yan sa mga issues na i-take up na hindi pa siya na hear sa committee pero sa Electoral Reforms Committee Opo. siya. Ano ang chance po na makalusot diyan sa lower house, sa House of Representatives? Well, ang dami niyang co-authors Iyo nga Okay, I think this is a party stand. Mukhang mga partido tong nagmo-mobilize nito. I see. Kami naman, ako as a minority member, syempre dadangugon tagapos ng mga facts before we can really make a stand. Because personally, we know na very costly ang barangay elections. Aramtaman na tawag nito, very divisive. During this time grabe talaga ang division sa bansa, with the impeachment ongoing. This can really be used as a political tool. Nahiling natin na palakasan na to ng puwersa para sa pag-prepare sa 2028. So yan ang mga nahihiling kaya lang, every election is that way. It's a political game, no? So what makes this elections different para sa Kuya. So nagahugunta po ang both sides. And ako personally akong may bias na ako kasi para sa Kuya, kay puhan talaga matawan kitsan sa mga tao na magdesisyon. Correct. Yan na nasa constitution natin. Nakalagay naman doon how often ang satuyang elections. And kung matibay kang leader, then posible ka pa magkandidato, Giraray, then i-presentar mo ang sadiri mo and let the people decide. Opo. Kung sa mga proposal po na yan, ano ba yan? May proposal para sa term, so term baga kung 3 years, 4 years, every 5 years something? Wala. It's just a postponement or holdover capacity ang gabos ng mga barangay officials. Itong sa kuyang nadangog ka sa bago na pagdi-discuss na may Senate. Sa Senate yun, kay Chis Escudero. Senator Francis. I think that's a different topic. I think sa iya is to extend the term to 5 years. And I don't know if that can be implemented sa sitting ngunyan. I think that would baka be sa masunod duman sa prospective elections. Opo, okay. Tapano kaya, di ba, kung tamang recollection po tabi, Congresswoman, na ang sabi kang Korte Suprema, dapat mag-eleksyon sa Nobyembre 2. Tama po. Supreme Court decision ini kung pwede ba yun, parang although co-equal branch baga ang legislative sa judiciary, pero ada kayang nahiling legal questions pag abot oras na mag-hold over ang sa tuyang mga barangay officials?
I'm quite sure may mag-raise Oo. kaining question in sa Supreme Court katulad nung mga nangyari before, Opo, no? And oo. kaya in-emphasize this sa explanatory note kang authors that this the basis for this postponement is different from the previous na postponement bid na ang rason ninda, let me quote, Opo. so kaya siya magkaiba dahil ngunyan the grounds are not election fatigue. Opo. The ground is not the divisiveness of the successive elections. Hindi ito yung to allow the incumbents to complete projects kasi yun yung mga dating ginamit na rason eh. Yeah. And Oo. yung proposed use of the election fund for other programs, yun yung ginamit nila na rason. So ngayon, energy crisis, lack of funds because hindi na-anticipate yung energy crisis when the funds were allocated to COMELEC. The lack of classrooms to conduct safe and smooth elections. So yun yung mga ginagamit naman nila ngayon na Okay. rason. Okay. Opo. Okay. Congresswoman, digdi pa ako sa paksilika issue. Nadangog ko sa suna ni Presidente. Pwede ning ano pwedeng paksilikang isyong ini? Pwede po pakilinawon tabi sa nagdadangog niyan. Okay, Paksilica Opo. is a United States-led international initiative. It was launched in 2025. Oh, In okay. fact, nag-agreement signing na together with other countries ang Philippines duman sa IDEA na magkakaigwa kita po digdiki na semiconductor AI infrastructure data center hub. And magiging host ang Pilipinas digdi po sa Tarlac. Opo. Opo. Kung iisipon ta, gusto ta ang investors. Yeah. Pero nga ang Pilipinas ang napili. Yes. Dahil nga ni, magayunon ang satuyang posisyon para ma-counter itong China na presence sa AI technology. So, laban na naman to ng East and West. Yeah. Okay? And magiging well, aram tama ta dating US bases ang gagamiton. Opo. Ining lugar sa Tarlac dating US bases ini. So aram nimda na strategic ining lugar na ini. Okay. Hindi naman tayo kumokontra po sa development. Kung talagang tunay ini na madaraki development sa satuyang lugar. Opo. Pero dako na mga kahaputan. Ta ika nga ni sabi mo, nadadahog mo ini. Iyo. Mas nadahog ta ini. Pig seryoso ta. Kanadahog ta sa zona. Yes. Diba? Kasi prior to that, medyo hush-hush. Yeah. Pero for such a mega project, Opo. it's a mega project consisting of 1.6 hectares. Grabe. 1,600 hectares. Dakulao na. Hindi 1.6 hectares. 1,600 hektar. Grabe. Dakulao nun. Kung baga dating susubik. 120 hectares in New Clark City, Tarlac. Opo. And may mga issues like for instance, number one, alam naman natin ang AI would entail a lot of power and water. Okay? So, igwa ba kita nag-power shortages nga ni kita. Okay? So sisi ang ma-finance kang infrastructure. Anong klaseng source of power ini since 'di ba ang Albay nagsabi na let's have just transition to renewable energy. But, how many solar farms are we going to put up? Or baka naman yung binubuhay nila na Bataan nuclear plant yan ang ma-supply kang kuryente digdi. Okay, o water, 'di ba? Ngunyan La Nina, ang tubig. Pero paano pag panahon kang tagtuyot? And aram tamang baga ang Tarlac is agricultural lands. So how would this affect our farmers? So tubig, sa inkitamako ang tubig, ang sabi ninda, groundwater will not be used kundi surface water lang. And magibugarisin na ways to harness surface water. So ang tada-daa pa pwedeng itao sa mga tao. Ay nako, so tada pala ng para sa tuya. So tada mga kahaputan, may madi-displace ba na mga ita? Kasi may mga petition na, may mga signature campaign na yung affected sinda. So, kailangan yung development ay hindi would cost livelihoods and displacement of communities. Diba? So, kailangan planadong marahay ini dahil ancestral domain ninda yun. Yun ang mga yun ang nadadang hugtabagan. So, aside from that,
ano ang kita pa rin ba ang may-ari ng lugar natin? Iyan ang hapot dyan. Correct. Oo. Oo. Tabaka sa indana yan. Oo. Right. Ano mangyayari? Anong usapin dito? Ano ang papel ng gobyerno ng Pilipinas? Oo. Oo. Mag-abot sa sovereignty. Yeah. Okay, so maraming katanungan. So mahirap magsabi na pabor ka o hindi pabor. Is isang bagay na kaya nga nagtatanong ka kasi gusto mo maunawaan. Gusto mo maging factual at hindi emotional ang magiging decision. To support or not to support. So, nandun tayo sa paghahain ng resolution in aid of legislation to conduct an inquiry on the Pax Silica project. Tama ba ni Congresswoman? Parang, may nabasa kaya ako na parang ining Pax Silica designed na parang i-counter so dominance kan China pag-abot sa technology, manufacturing and mineral refining, etc. etc. Exactly. Oo. Exactly. Oo. Kaya yan pa din sa tuya, sa Pilipinas pati. Man si Presidente. Bata mainit. Oo. Pag daw abot sa West Philippine Sea issue, very strong talaga sa iyang position na to uphold our ownership and sovereignty over the West Philippine Sea. So naman, garo ining parang ano yan, digital manufacturing ba? Sabi nga ni may AI intervention? Oo, ang tanong dyan, what kind of jobs? Kasi sabi niya, it will create thousands and thousands of jobs. But what kind of jobs? Baka naman factory workers tayo. Yan. Diba? Which is low-paying jobs. Although we need the job. Pero siyempre, ang gusto natin sana, hindi lang tayo taga-assembly line, workers, or baka yung mina natin, kasi sa atin galing ang raw materials like nickel. Okay? Magiging source lang ba tayo of raw materials, tapos kukunin lang nila yan at i-export nila sa ibang lugar kasi doon yung mga tech hubs talaga ninda. Or tayo mismo may transfer of technology so that we can be scientists, we can, so ang kahaputan, are we prepared? Is the manpower complement prepared? So we have to take in CHED, TESDA, ano mga plano ninyo so that we can create, we can work on creating human resource graduates who can fit the job. No? In the first place, hindi nga natin alam kung anong trabaho available. Di po pwede kong hilingon ang parang baka may environmental impact yan o distraction pag-abotabi kang panahon? Environmental impact. Because as we speak, sa Amerika, so may mga AI hubs ninda na may moratorium na 15 states in the US na may mga AI hubs. Ay nagsabi, sa mga state legislature nila, nagsabi, tama na muna kasi may epekto na to sa power natin. Sa cost of power, sa water, yung communities nagrereklamo because of noise pollution. So, 15 states na ang nagpass ng legislation na moratorium muna. Okay, so kung sila mismo sa Amerika, kung saan galing ang Pax Silica, nagre-reconsider na ng expansion, tayo nagsisimula pa lang, dapat kino-consider na natin yung pa pwedeng maging ill effects or disadvantages nito para mapaghandaan. Hindi naman perfect development palaging may cost. Pero kailangan yung benefit would outweigh the cost. Diba? Ano pang latest kani kung diyan sa House of Representatives tabi? May committee hearing bang gigibohon? Hindi pa nagpapatawag ng committee hearing kasi dapat multi-agency po ito. So we will work with the mismong principal author nito is Congressman Erice of Caloocan. Kataning ko siya sukat sa SONA sabi niya, Crisel, mukhang mahirap to, dapat maimbestigahan natin para mapaghandaan. Sabi ko sabay ako dyan. So kami actually with the 3 others nag-propose na magkaigwaki inquiry. Kasi ang daming lumalabas na nagluluwas ng mga reactions tabi ka nagandangog ito sa sunakang presidente. Lalo sa ibang environmentalist and sa other groups tabi. Nag-register kigari opposition tabi kaagad tabi Congresswoman. Mako-oppose kapag hindi mo naiintindihan. Correct. Kaya kailangan marinig natin Yes. DOE
Yes. ang ginagawa ninyong mga hakbang na pag-abot sa iba pang mga agencies like BCDA, no, basis conversion, ano ang ino-offer ninyong land. Hindi nga natin alam kung nasaan tong 1,600 hectares. So, kailangan marinig natin yung indigenous people, di ba? Meron tayong commission on the indigenous people. Kung talagang affected yung mga indigenous people. So, kailangan natin marinig first hand. Kasi ang nakikita lang natin ngayon, mga haka-haka, mga palapalagay. Mahirap magdesisyon base sa haka-haka. Opo, okay. Congresswoman, thank you for that information po. Anong latest mo yan sa konta, sa budget at nag-resolve kan DBM po sa House of Representatives? Yes. Pero wala pa kasi kaming, sabi ko, sana maganda pag-usapan natin yung budget. Ano? Pero most probably sa next I can give you a better assessment kung ano ang similar or different from this year's proposed, for 2027's proposed budget. Apo. Thank you po, Congresswoman. Mabuhay po. Thank you so much. Mabuhay ka mo. Thank you. Alright. Thank you so much mga tugang Congresswoman Crisel Lagman. May kinaraman po sa nagkapirang hapot niya to. Ngunya na pagkaaga, digdi po sa inyong programang Anhapot sa DCGB. Mientras tanto, Angel Mustasa may dagdag pong report. 8:39. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraantabay. Sa mga marahay ta VP Henry nga mga bareta, pinasyaran kan Decision Binus na Purok 3 kan Barangay Orosite, Legazpi City. Partikular na duman VP Henry sa papaabot man sa tuyang concern, manungod duman sa mga nakakaulang na mga vehikulo. Para ni bagay ni VP Henry duman sa poste na ingawataman na maasisteran na barangay, pati na ang mga residentes na masalidahan ini VP Henry. As sinakonfirmar mismo kan Decision Binus na nagkaharali na sabi VP Henry itong mga vehikulo duman. Alagad VP Henry sa inutan igwan yung mga nakapark. Ayun, pangyari sa mga baka. Nagka-Korean baga kaswapon yan? May nagka-Korean baga? May nagka-clamp dyan? Kaswapon? Apo, VP Henry, tulad iyan ang promisa ni Task Force Kaayusan at Kalinisan. Malinig na baga, kaya lang may nagpas-iwan mangyari kay mapagalo na di. I-forward ko ni VP Henry Giraray kay Sir Andy Marbella asin kay Kapitan Marian Oriel Madela. Dahil ang good news nga ni VP Henry, tanahali na itong tulong vehikulo duman. Ang bad news naman VP Henry, taigo duman sa inutan. Okay, And iyan baga VP Henry, ipigpromisa naman kan Task Force Kaayusan sa Decision Binus na manungod din VP Henry sa reklamo na ipigpaabot sa tuya dahil matapos baga VP Henry na magpaabot man rin concern ng mga residentes dahil hindi na ngayon sa muya nag-aagi itong sa mga jeep truck kan pasisira sa Tercer Distrito kan Albay. Alagad nga nangyayari itong sa mga nag-aagi na dapat nasa gilid o nasa sidewalk ng mga tao asin estudyante, isa na ngayaan nasa tahaw dahil nakakaulang ngayain ng mga vehikulo. Ay, nako. Kaya promisa man ka ni VP Henry ni Sir Andy Marbella, asikaso man initulos dahil taday naman nga pwedeng may mabugtak man sa peligrong buhay. Tama. Manungod dyan sa nasabing lugar. And asikaso man ni VP Henry ngunya na pagkaaldaw. Iyo, muna sentro yan, di ba? Mas maregyo na dapat bawal dyan ang mga nakapark. Tangani na so tao nag-aaragi, di kinasasabitan kan ibang nag-aagi man auto. Sa safety kan mga kababayan ta, di ba? Yes po, VP Henry. Okay. So, yan VP Henry, ang mga palapta halis sa luwas, halos sa tuya na PYZ Enterprises yan sa Barangay Orosite, Legazpi City, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Anhapot magbabalik, makalipas kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.
mag-artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-artrisin. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth,
kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical, Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mucha ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, nin may pagmakulog, asin nagahatod, nin magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artresin araw-araw. Mabibili ang Artresin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung Meatshop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung Meatshop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, nung Meatshop ang choice na swak sa budget mo. Frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung Meatshop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Almusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak, nung Meatshop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung Meatshop ang katuwang mo. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following Tech Vogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tukang sa programa. Nasa linya po ang dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Kasabay po si Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead. Kumusta dyan? Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan sabay sa dagdag niya itong bareta. Pinatalikod pa sa nakita BP Henry. Nagkapirang minutos minagi sa headquarters kan Daraga Municipal Police. Asin baka makadiretso kita sa barangay Anislag, digdi sa Daraga. May kinaraman ni BP Henry sa insidente nin pananaksak kadan. Na nangyari kasubanggi bandang mga alas 10:30. Nasa kasiraman pati nin selebrasyon kan kasiestahan sa barangay. Kan mangyari ang insidente nin pananaksak gadan. Ang biktima, 48 anyos, Sarong Barbero, residente kan Puro 4, Barangay San Ramon, Munisipyo kan Daraga. Ang suspitsado tabi BP Henry, 53 anyos na paraon, residente man ini kan Puro 3,
kan barangay Mayon. Sa initial na impormasyon na nakuhakan na DCGB News tabi BP Henry, nasa tahaw nin irinuman ang suspect as in biktima bago mangyari ang insidente. So Daraga Municipal Police nakareceive nin report na ngaya nagpang-abot. So duang individual tabi dito. Reminisponde so Daraga PNP as in may nagresponde man na sarong medical team alagad inabutan ang biktima nakahupilad wala lang nin vital signs. Nako. Dahilan sa nagsapar nin tama nin saksak sa walang partekan sa iyang kilikili. Tangon yan, pinag-follow up niya tini sa Daraga PNP and nakakuha kita nin initial na informasyon kuni si Chief of Police iyo ang nasa lawas mo niyan ta pinagpapanginutan ang pagkondusir nin investigasyon as in paghanap nin magkakanigo pang mga ebidensya tabi dito Henry na iyo ang nakapagsabi kung ano talaga ang totoong nangyari bago nangyari ang insidente nin pananaksak nila na yan na kinagadaan kan 48 anyos na biktima. Sa ngunya sa suspect suminuko man tulos ini sa sarong barangay official duman sa barangay Anislag asin pinag-turnover naman sa Daraga Municipal Police. Masa kustudiyo na ini BP Henry kan mga autoridad asin pinag-aagi sa magkasanigo man na proseso. So sa ngunyan, igbabilog pa kan Daraga PNP BP Henry ang istorya na sa pagkondusir ng investigasyon may kinaraman sa incidenting iyan nag-celebrate ng fiesta ang barangay Anislag nagkaigwa ng insidente ng pananaksak gadan ang taga San Ramon ang suspect taga barangay Mayon. Okay, pangyari. Sige. So yan tabi BP Henry na initial na informasyon. Josh Fubino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Marina aga. Tingog gambanuan po. Susunod na. Kanyang Kung ikaw